Hi guys! Welcome back to my channel. For my today's vlog ay isi-share ko lang sa inyo kung paano ako gumagawa ng sarili kong tinapay. Ang hilig ko kasi na almusal ay kape at tinapay. So dito sa Taiwan, ako ang gumagawa ng sarili kong tinapay. Ang karaniwan kong ginagawa dito guys ay loaf bread. Pero ngayon, ang gagawin natin ay sliced bread. Hindi ko alam kung anong ipapangalan ko sa kanya, pero sliced bread siya. And, pwede nyo siyang itry guys kasi sobrang mura lang ng ingredients niya. At napakadali niyang gawin. Bago tayo mag-start guys, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel ko. And, sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my channel. And please like my FB page, Bake with Jen. Okay, start na tayo.
Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan niyo yung vlog ko ngayon. And please don't forget to like my page, Bake with Jen. Thank you and bye-bye.